Alright guys, dito tayo ngayon sa Josephine Restaurant naman. Ayan, Josephine. Ayan yung pwesto nila. Nasa labas lang kami kumain para fresh. Pwede naman sa loob, kaya lang siyempre hindi mo makita yung view. Ayan, itong restaurant na to nandito pa rin sa nakadungaw pa rin sa Taal. Ayan guys, yan yung Taal. Ayan yung Taal. Oh, parang ang lapit pero malayo pa yan. Ayan guys, medyo maulap ngayon guys, pero walang ulan. Ayan, yan yung Taal Volcano. Wala namang hindi naman siya nag-usok na, clear na. Ayan guys, Taal Volcano, medyo may usok nga ng konti. Ayan, hindi ba i-zoom? Okay, hindi na, hanggang 8 lang. Ayan, yan yung Taal. Dito sa baba, ayan, mga water, ay mga kabahayan, ay mga bahay-bahay dyan sa baba. Yan, bird yun ah. Yan, yan yung Bulkang Taal. Ang daming bangka yata yun dun. Ay hindi, mga
fish cage yata yan. Tama, mga fish cage tawag doon. May mga fish pang kasi dyan eh. Yun. Yan o. Yan, kabahayan. Tuloy natin dito. Ikot. Yan. Yan, may kubo dyan. Yan. Minutes pa lang. Yan si Josephine. Alright, tara guys. Tara tayo sa upuan. Yeah. Harap tayo dun. Alright. Zoom natin. Tabunan na eh. Ano yung pipiling ko talaga? Nanood ka rin dyan?
Alright guys, hanggang dito na lang muna. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin channel, please subscribe and like and share. At thanks for watching and see you on next video. Thank you so much guys. Keep safe and God bless you all. Thank you.